Hello babes! It's me, your sunshine, and welcome to my channel. Kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe sa channel ko, please, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Click niyo lang po yung subscribe button sa baba, and click niyo na din po yung notification bell para ma-notify kayo kapag mag-a-upload ako ng mga videos. And also, gustong-gusto ko kayong makasali sa giveaways ko. Malapit na po yun, and sana po support niyo po ako sa channel ko, and sana po maging friends po tayong lahat. And ngayong araw, gumawa ako ng doll look gamit yung in-order ko sa Shoppe na eyeshadow. So, if you want to achieve this look, well, keep on watching, and I hope to see you guys next time. Bye-bye! Siya nabubuksan kasi gusto ko i-video ko, i-vlog ko yung pagbukas ko ng package na to. So, ang mangyayari ngayon, magiging first impression ko about sa palette na to. And gagawa rin tayo ng look using this eyeshadow. So, ayan siya. Na-order ko yung eyeshadow na to sa shop na to. Ayan, kung gusto niyo pong i-check yung mga items niya or mga products niya, please feel free to visit her account sa Shoppe. And very accommodating yung seller na yan, and legit din siya. Beauty Glazed Glits Glam Eyeshadow Palette. 10 insanely pigments matte plus glitter shades. So, meron siyang matte shades and glitter shades. Umorder din ako ng ganito. Ayan, very elegant yung packaging niya. Very simple but elegant. Ano nakalagay sa likod, yung mga ingredients niya. Super ganda. Kung ano yung nakalagay dito sa box, ito din yung nakalagay dito sa mismong palette. Ayan, same lang. So, ayan, titignan na natin yung loob niya. Wow! Naka-cover pa yung eyeshadow. Wow! Look at that beauty! Grabe, ang ganda ng glitters. Ayan yung glitters, guys. Ito naman yung sa matte shades. Sobrang pigmented nila. Oh my God, ang ganda. Ito yung shade na to, gagamitin ko. Yan, tapos ko na yung kilay ko. Yan yung ginawa kong kilay. Gagamitin ko tong shade na to as our transition. Sa taas na part. For our lower lashes, nagamit tayo ng white eyeliner. Tapos na yung eye area natin, so magko-contour tayo. Ito. So, ganyan lang siya. And then, maglalagay tayo ng red doon sa center part. And, ayan na. So, tapos na yung doll makeup look natin, and ipa-finalize ko lang to, and I will be back.
Kung nagustuhan niyo po yung video ko, please don't forget to like my video. Thank you guys for watching and I hope to see you next time. Bye-bye! You are my sun.